Pila-piyabang mo din. 7. Pero kaya. Ah, kaya ra. Kaya. Mga taon na no? Oh. Dos subo. Pang-report apa nih? Pang-report. Sa una, tubig kayo. Oy, hinawan mo kanang mga tuping mga army cut picture mag-blade ang kuan. Ubos. Tag 5 pa to bayad sa una no? 5 tamos. 5? Oh, naitag-blade. Distabos. Oh, niya na 25. Yung pwede ko nun. Oh, pag sugod ako sa tupi, ang bayad ato sa 5 na. Oh. 5 pesos. Bintahan na. Karon sa kadlaw, gamay ram 20 ni mo maghapon. Day, Di ka kuha. di ka ko 20. Langin ang tuperon, langin ang mga Upaw, tuperon. may gwapo ron. Oo Dali. ba? Basta si Bopo, puro patupi ah. Oh. Dili as kwarta. Upaw. Pero ang mga oso rin yung mga kuti kayo. Oh, okay kayo. Kagay mo human. Style man. Ang mga taon ng panahon nga. Huwag dagang arte ang mga tupi ba. Oh. Na ini kaya yahay ba. Oh. May ka shampoo. Oh. Sa una, magbaid naman, labaha. So ano no? Oh, karon lahi. Ano? Ay nakarang high-tech na kayo mga gamit ron. Oh. Paarap lang ka ba? Oo. Doon lang ka mapurma sa